Kabanata 311 Ngayon alam ko na kung bakit nagmamadaling umalis si Zaire. Dapat ay pumunta siya sa auction. Ang isang libong taong gulang na Snow Lotus ay napakabihirang. Maraming tao ang lalaban para dito. Sabi ni Zeke, punta din tayo sa auction. Napuno ng pananibik si Jared kung maaari niyang makuha ang kanyang mga kamay sa isang libong taong gulang na Snow Lotus. Ang kanyang mga kasanayan ay lubos na matataas. Tumango si Zeke at dinala si Jared sa auction. Ang auction ay ginanap sa labas ng Year Ingham. Sa loob ng isang klasikong disenyong gusali na may pub ilog. Arco. Ang labas ng gusali ay puno ng mga mamahaling sasakyan na kadalasang wala doon. Evidently. Marami. Ang mga tao ay sumugod para lamang sa isang libong taong gulang na Snow Lotus. Pagdating nila sa entrance ay nakilala agad ng staff si Zeke. Inabot niya kay Zeke ang isang bidding. Sumagwan at nagpaalam ng may paggalang. Mr. Griffin. Ang deposito sa pagkakataong ito ay isang daang milyon. Ano? Natigilan si Zeke. Di ba kadalasan sampung milyon? Bakit ito tumaas sa isang daang milyon? Ginoo. Griffin. Espesyal ang araw na ito. Sigurado akong alam mo na ang isang libong taong gulang na snow lotus ay inilagay. Ang bloke. Kaya naman. dinagdagan ng deposito para mapigilan ang sino mang hindi seryoso. Paliwanag ng staff. Malaking pagbabago ang ekspresyon ni Zeke. Dahil wala siyang isang daang milyon sa kanya. Let me put it off. Voluntaryo ni Jared nang mapagtanto niya na maaaring walang gaanong pera si Zeke kanya. Pagkatapos magbayad ng deposito, nakatanggap si Jared ng paddle. At tumuloy sila sa auction hall. Ang karaniwang tahimik na bulwagan ay abala na sa mga tao. Nandoon ang lahat ng importante sa Year ingam. Kahit na, umupo si Zaire sa harap. May kausap ng mahina, nang makita si Zeke at ang iba pa ay saglit na natigilan si Zaire. Gayunpaman, tumango siya sa kanila ng A. Ngumiti sa pagsisikap na batiin sila. Pagkatapos nilang maupo sa kanilang mga upuan. Si Jared at ang kasama ay tahimik na naghintay para sa isang libong taong gulang na niebe. Lotes na ilalabas, nagsimula ang auction sa ilang ordinaryong halamang gamot na walang interesado. Kaya, marami sa kanila, hindi nakatanggap ng bid sa lahat. Maliwanag, lahat ay dumating para sa Snow Lotes. Jared ang bida'y inaasahang magiging lubhang mapagkompetensya. Kung balak mong ay secure ang Snow Lotus, gawin mo. May presyo na ba sa isip? Mahinang tanong ni Zeke. Umiling si Jared. Dapat ay mayroon ako nito anuman ang presyo. Nang marinig ang sagot ni Jared. Hindi na nagsalita pa si Zeke. Josephine. Ano ba talaga ang ginagawa ng boyfriend mo? Bakit napakayaman niya? hindi mo ibinigay sa kanya ang lahat ng pera. Ikaw ba? Naintriga si Frida sa pagkakakilanlan ni Jared matapos siyang makitang nag-splurge ng 10-10 milyon na parang hindi niya pera. Ayaw niya sa pera ko. Sa tingin mo ba siya ay isang pinananatiling tao? Bahagyang ngumiti, binigyan ni Josephine si Jared ng tingin ng paghanga. Napagtanto niya na lalo siyang naaakit kay Jared. Sa katunayan, nakaramdam siya ng matinding pagkahumaling. Kakaibang alindog ang kanyang ipinamalas. Samantala, pagkatapos ng ilan pang mga bagay na nai-auction, sa wakas ay naglabas ang host ng isang malaking lalagyan ng salamin. Nakababad sa loob nito ang isang snow lotus, mga binibini at mga ginoo. Ito ang highlight ng araw. Ang libong taong gulang na snow lotus. Tulad ng inyong lahat, alam ko, matagal nang walang natutoklas ang snow lotus sa year ingam. Dahil sa... Hirap sa pagkalap nito. Bumaba ang bilang ng mga herbalista. Sa katunayan, ang Snow Lotus na ito ay natuklasan sa ang mga kamay ng isang magsasaka na ginamit ito sa paggawa ng alak na panggamot. Habang ipinapaliwanag pa ng host ang pinagmulan ng Snow Lotus, nagkakagulo na ang mga tao. Damn it, anong klaseng joke ito? Hindi ba ito ay kasinungalingan lamang? Inimbitahan mo ba talaga kami dito para sa Snow Lotus? na ginagamit sa paggawa ng alak. Ang Snow Lotus ba ay kahit isang libong taon na? Sa hitsura nito, marahil ay hindi pa ito isang siglo. Kayo ay walang iba kundi kontra. Nagdemand ka pa ng isang daang milyon para sa deposito. Ito ay kabalbalan. Nang makita nila ang Snow Lotus, nagkagulo ang lahat upang ipahayag ang kanilang pagkabigo. Si Jared lang ang nagliwanag sa nakita. Halos hindi niya maitago ang excitement. Kahit na ang snow, basang basa si Lotus sa alak, naramdaman niya ang malakas nitong espiritwal na enerhiya na bumubulusok sa likido. Kahit na ang snow, Lotus ay hindi kalakihan at nabasa sa alak para sa Diyos alam kung gaano katagal nangyari iyon. Para mawala ang ningning nito, hindi nito napigilan si Jared na gustuhin ito. Hindi nila alam kung paano ito pahalagahan, kaya madaling makuha ito ni Jared. At least iyon ang naisip niya. Sa kabila ng mga sumpa at hiyawa ng mga tao, hindi nagpatinag ang auctioneer at nagpatuloy ng nakangiti. Ang, ang panimulang bid para sa isang libong taong snow lotus ay isang daang milyon. Na may pagtaas sa bid na hindi. Wala pang sampung milyon. Magsimula na ang auction. Sa halip na itaas ang kanyang sagwan. Kinuha ni Jared ang reaksyon ng karamihan. Dahil walang nagtataas ng kanilang mga sagwan. Siya ay nalulugod sa loob. Bago pa itataas ni Jared ang sagwan ay itinaas na ni Zaire na nasa unahan ang sagwan. Isang daang milyon. Declare niya. Nag-usap-usap ang lahat ng makitang itinaas ni Zaire ang kanyang paddle. Ginoo. Ang rider ay nagbibid para sa snow lotus na ito. Nakita ba natin ito ng tama? Nako. Mayaman ang Trinity Herbs para makabili ng ganoon kamahal na damo. Maghintay ka na lang. Si Zaire ay isang matanda ngunit tusong soro. Hindi siya magbibid para sa isang mamahaling damo kung wala. Dahilan, napatingin ang lahat kay Zaire. Natumayo pagkatapos sabihin ang kanyang bid. Inihayag niya, lahat, bagaman ang. Ang Snow Lotus ay mukhang nasa masamang hugis. Ito ay hindi bababa sa ilang daang taong gulang. Dahil nasa year ingam ito, kami, hindi pwedeng umalis. Kung hindi, maaapektuhan ang ating reputasyon bilang City of Herbs. Kaya, magbibid ako para dito. Mangyaring huwag makipagkumpetensya laban sa akin. Nang marinig iyon, ang lahat ay hindi kumbinsido. Ngunit hindi sila nang ahas na magbid para sa Snow Lotus. Bumalik si Zaire sa kanyang upuan pagkatapos ng announcement na iyon. Pinandilatan siya ng auctioneer ng masama ngunit. Walang lakas ng loob na sigawan siya. Nagsusumamong tanong niya, sino pa ba? Ang Snow Lotus ay isang tunay na bargain. Para sa presyo nito, ginawa niya ang lahat para hikayatin ang iba na magbid para mas malaki ang tubo ng organizer. Nako, walang tao, sapat na matapang upang itaas ang bid. Naiwan na walang pagpipilian. Ang auctioneer ay humakbang pabalik sa entablado at itinaas ang kanyang palumpong upang isara ang bidding. Nag-aatubili, isang daan at sampung milyon. Itinaas ni Jared ang kanyang paddle ng walang babala bago pa iyon magawa ng auctioneer. Natuwa ang auctioneer kay Jared. Napatingin din ang lahat kay Jared. Kumunat ang noo ni Zaire at galit na galit na tumingin kay Jared. Ang bidder na ito ay nag-alok ng isang daan at sampung milyon. May magbibid pa ba? Tanong ng auctioneer. At balis ang tumingin kay Zaire. Ang tanging taong maaaring tumawad laban sa kanya ay si Zaire. 150 milyon. Declare ni Zaire habang mabagal na itinaas ang kanyang sagwan. Pagkatapos niyang itaas ang bid ng 40 milyon. Lahat ay bumaling kay Jared upang tingnan kung ang huli ay magtataas ng bid. Maging ang auctioneer ay binigyan siya ng mataimtim na tingin. 200 milyon. Walang pag-aalinlangan na itinaas ni Jared ang kanyang sagwan. Napasinghap ang iba sa gulat. Jared, sobra na. Paalala ni Zeke sa kanya sa mahinang boses. Sa mga option, karaniwang unti-unting itaas ng mga bidder ang bid. Sa ganoong paraan, makakatunog sila sa isa't isa. Palabas, sobra na ang pagtaas ng bid ng 10 sampung milyon sa isang pagkakataon. Josephine ang galing ng boyfriend mo. May-ari ba siya ng bangko? Tinitigan ni Frida si Jared nang may pagtataka. Na parang gusto niyang makita siya. Di ba sabi mo linte siya? So ngayon ang galing niya. Nakangiting tugon ni Josephine. Bahagya siyang nagulat nang malaman na si Jared ang may hawak ng ganoong kalaking pera. Nakaayos na siya. Ang isip niya na si William para hilingin sa kanya na bayaran ang Snow Lotus kahit hindi ito kayang bayaran ni Jared. Bilang ang pinakamayamang tao sa Horrington, madali niyang maiipon ang pera. Pinandilatan ni Zaire si Jared at pinaikit ang tingin. Isang malamig na ekspresyon ang pumaibabaw sa kanyang mukha. Dalawang daan at sampung milyon. niya sa pagitan ng gritted teeth. Pagkatapos niyang magsalita, Muling itinaas ni Jared ang kanyang sagwan. Tatlong daang milyon. Nang marinig iyon, napanganga ang lahat sa hindi makapaniwala. Nagsimula silang magtaka tungkol sa tunay na pagkakakilanlan ni Jared. Ang, ang auctioneer ay sumisigaw at umungal. Ang bid ay itinaas na ngayon sa tatlong daang milyon. Uulitin ko, tatlong daan. Milyon. May iba pa bang gustong itaas ang bid? Mukhang hindi pamilyar ang bidder na ito. Kaya naniniwala akong hindi siya galing. Year Ingham. Wala bang sino man sa Year Ingham ang magbibid laban sa kanya? Kung lumabas ang balita tungkol dito, mawawalan tayo. Palayo bilang City of Herbs. Ang auctioneer ay sapat na matalino upang maghasik ng hindi pagkakasundo sa pagitan ni Jared at Zaire. Kanina, inaangkin siya ni Zaire. Ayaw niyang mapahiya si Year Ingham kung hindi itinaas ni Zaire ang bid. Kinokontra niya ang sarili niya. Napatingin si Jared sa auctioneer. Magaling siyang maghasik ng discord. Gusto niyang mag-away tayo para mas marami sila. Tubo. Tatlong daan at sampung milyon. Itinikom ni Zaire ang kanyang panga at muling itinaas ang kanyang sagwan. Ganon din ang gagawin ni Jared nang pigilan siya ni Zeke. Jared, kahit isang libong taon na ang Snow Lotus, hindi ganoon kahalaga. Itigil ang pagbid. Zik, pinayuhan. Kasalukuyan itong overpriced at masyadong mahal para mabili. Matatalo si Jared kung nanalo siya sa bid. Zik, kailangan ko ng snow lotus. Paliwanag ni Jared. Ipinagpatuloy niya ang pagtataas ng kanyang sagwan at inihayag. Tatlo, daan at limampung milyon. Ang mga tao ay tumingin kay Jared nang may pag-uusisa. Sabik silang malaman kung bakit siya pumapayag na makipaghiwalay kay Anne. Astronomical na halaga ng pera para lang makuha ang Snow Lopez. Kahit na ang mga hindi eksperto sa damo ay alam na ang Snow Lopez ay sobrang mahal. Hindi ganoon kahalaga, lalo na't nababad ito sa alak. May sama ng loob ba ang binatang ito kay Zaire at sinasadya ang huli? Ang ideyang iyon ay pumasok sa isipan ng lahat. Iyon lang ang naisip nilang dahilan pagkatapos nilang makita. Kilos ni Jared. Ganon din ang naisip ni Zaire. Nagsalubong ang mga kilay niya habang nakatitig kay Jared. Binata, ikaw ba, sinasadyang gawin ito? Hindi nga kita kilala eh bakit ko naman sinasadya? Sa isang auction, ang bidder na nag-aalok ng pinakamataas na presyo ang mananalo sa bid. Mr. Rider, kung gusto mo, Maaari mong ipagpatuloy ang pagtaas ng bid Jared Nakangiting tugon nito Napabuntong hininga si Zaire Nasa year ingam tayo Kaya mas mabuting magingat ka With that padubog siyang lumabas ng venue Pagkaalis ni Zaire Lahat ng tao ay nagsitinginan sa direksyon ni Jared How dare he offend Zaire Dapat may death wish siya 350 milyon Deal ang Snow Lotus ay pupunta sa iyo. Ginoo, masayang hinampis ng auctioneer ang graba at magalang na iniabot ang Snow Lotus kay Jared. Matapos makuha ang Snow Lotus, inilipat ni Jared ang pera sa account ng auction house at umalis kasama. Si Zeke at ang iba pa, naabot niya ang kanyang layunin sa araw na iyon. Kaya hindi na kailangang manatili sa auction. Jared, nasaktan mo si Zaire Ryder hindi niya ito pababayaan. At saka, natatakot akong matuloy ang deal mo. Nag-aalalang sabi ni Zeke pagkatapos nilang lumabas ng auction house. Ayaw niya, kaya tigilan mo na ang pagkabalisa tungkol dito. Ang mga negosyante ay walang pagkakaiba sa pagitan ng mga kaibigan at mga kaaway. Sa pagkatubo lamang ang ating iniisip, gumagastos ako ng pera para mabili ang kanyang mga halamang gamot. At kikita siya mula rito. Bakit? Tatanggi ba siya sa deal? Hindi madaling makakuha ng malaking kliyenteng tulad ko. Mahina ngiti ni Jared. Hindi naman siya naabala sa bagay na iyon. Es kung gayon, pupunta pa ba tayo sa Trinity Herbs? Maingat na tanong ni Zeke. Siyempre, hindi pa namin nakukuha ang mga halamang gamot. Tere na, bahagyang tumango si Jared at pumasok sa kanyang sasakyan para tumungo sa Trinity Herbs. Samantala, Si Zaire ay naninigarilyo sa galit pabalik sa Trinity Herbs. Hindi ako makapaniwalang may maglalakas loob na saktan ako sa yeringam. Nakakainis. Declare niya habang nakabasag. Ang kanyang tasa sa sahig. Ginoo. Rider. Dapat ba akong kumuha ng isang taong kukuha ng Snow Lotus? Tanong ng isang binata. Nakasuot siya ng malutong na itim na suit. At nawawala ang kaliwang tenga niya. Ang lalaki ay pinagkakatiwala ang subordinate ni Zaire at nagtatrabaho kay Zaire noong siya ay nasasangkot. Sa makulimlim na negosyo sa Yer Ingham. Matapos magpaputi ni Zaire ay nanatili sa tabi niya ang binata. Saglit na nag-alinlangan si Zaire bago sumimangot. Tandaan na gawin ang gawain sa isang liblib na lugar. Huwag! Hayaan ang sino man na makaalam nito. Nagpunta siya sa mga magagandang deal upang maputi ang kanyang reputasyon. Kaya magiging masama kung ang bagay ay konektado sa kanya. Gusto ni Zaire ang Snow Lotus. Hindi niya binalak na ibenta ito sa mataas na presyo. Sa katunayan, gusto niya gawin itong pinakamahalagang pag-aari ng kanyang tindahan. Ang kasalukuyang pinapahalagahan na pag-aari ng kanyang tindahan ay isang peking. Iyon ay kung bakit si Zaire ay nagpakahirap para magbid para sa Snow Lotus. Huwag kang mag-alala. Mr. Ryder. Alam ko ang drill. Tumanggo ang binata sa kanya at umikot sa kanyang sakong para umalis. Nang makita si Jared, Zeke, at ang mga katulad nito na humakbang papasok sa tindahan. Agad siyang huminto sa kanyang paglalakad. Nagulat si Zaire nang makita si Jared sa kanyang tindahan. Ginoo. Ryder. Nandito ako para I seal ang deal. Kailangan kong tuparin ang aking salita bilang isang negosyante. Since nag-offer akong bumili. Iyong mga halamang gamot, hindi na ako babalik sa aking salita. Napangiti si Jared nang makita ang pagkagulat ni Zaire. Ikaw ay isang tao ng iyong salita. Napangisi si Zaire. Pagkatapos mong makuha ang snow lotus ko, hindi ako makapaniwala na nandito ka. Aking tindahan, wala ka man lang respeto sa akin. Ginoo, Ryder. Bakit mo nasabi yan? Binili ko ang Snow Lotus gamit ang aking pera. Hindi ito sa iyo sa una. Please. Inosenteng ngiti ang tugon ni Jared. Ang lalaking nawawala ng tainga ay mahinang nagpahayag. Bata, itigil mo na ang pag-iisip. Kung bibigyan mo kami ng Snow Lotus, ililigtas namin ang iyong buhay. Iiwan mo si ingam nang hindi nasaktan. Kung hindi... Mapahamak ka dito. Pagkatapos niyang sabihin iyon, isang dosenang lalaki ang tumakbo para harangan ang labasan. Ang mga pinto ay gamulong ng dahan-dahan. Nanakulong. Sila sa loob ng epektibo. Namutla sa gulat si Nazik. Frida. At ang iba pa. Agad na hinawakan ni Josephine ang braso ni Jared. Ginoo. Ryder, Maaari nating pag-usapan ng mga bagay-bagay. Ito. Scram. This is none of your business. Aayusin na sana ni Zeke ang mga bagay-bagay. Pero sinigawan siya ni Zaire. Dahilan para mapatahimik siya. Ito ba ay isang pagnanakaw? Tanong ni Jared. Hindi na bigla sa mga pagbabanta. Siya ay isang dagat ng kalmado habang siya ay kumikislap ng isang walang pakialam ng ngiti. Bata, hindi ako makapaniwala na nakangiti ka pa rin ngayon. Hinahangaan kita sa iyong tapang. Bakit ayaw mo? Ibenta sa akin ang Snow lotes sa halagang 300 milyon. Hindi ko hahayaang magdusa ka ng maraming pagkalugi. Paano iyon? Tunog. Bumangon ang takot sa puso ni Zaire ng mapagtantong hindi natinag si Jared. Natatakot siya na magkaroon si Jared ng maimpluensyang tagapagtaguyod. Pagkatapos ng lahat, sapat na mayaman si Jared upang magbayad ng ilang daang milyon para sa Snow Lotus. Kaya, nagpasya si Zaire na umatras sa pamamagitan ng pag-aalok na bilhin ang Snow Lotus. Sa ganoong paraan, makakakuha si Jared ng isang palabas na pangisi si Jared para kayong mga magnanakaw. How dare you offer me a deal that costs me lose 50 million? Sa tingin mo ba, tanga ako para pumayag? Naging madilim ang ekspresyon ni Zaire pagkatapos sabihin ang iyong presyo. Mabibili ko rin ito sa parehong presyo. Kahit magkano ang iaalok mo, hindi ko ito ibebenta. Sagot ni Jared habang umiiling-iling sa matigas na paraan. Hoy, pinipilit mo akong pumunta sa mahirap na paraan. Gusto mo ba talagang kumilos ako? Tanong ni Zaire, namula lahat ng mukha niya sa galit. Payuhan kitang manatili. Normal lang na matuloy ang mga deal at magiging businessman ka pa rin kung ikaw. Huwag bumawa ng anumang aksyon. Gayunpaman, kung gagawa ka ng aksyon, ang iyong tindahan ay mamarkahan bilang isang walang prinsipyong tindahan. Ako, hindi magdadalawang isip na kumilos laban sa isang walang prinsipyong tindahan. Mahinaong sabi ni Jared. Pinaykit niya ang kanyang tingin nang tumaas ang nakakatakot na aura mula sa kanyang buong pagkatao. Sino sa tingin mo ang niloloko mo? Angal ng binata. Walang pag-aalinlangan niyang sinuntok si Jared. Hinayla ni Jared si Josephine at umatras habang si Tommy ay sabik na sumugod. Hinawakan niya ang palso ng binata at nagpwersa. Sabay na wala ng balanse ang binata. Tommy, agad na binigyan ng flying kick ang binti ng binata. Basag, isang kakilakilabot na bitek ang tumago sa hangin habang ang bata. Nabali ang femur ng lalaki. Walang pag-aalinlangan. Hinawakan ni Tommy ang palso ng binata at inihagi sa kanyang balikat bago. Pagbibigay sa kanya ng huling sipa. Napakalakas ng kanyang sipa kaya bumagsak ang dibdib ng binata sa impact. Sa paghusga sa hitsura nito, lahat sa kanya, nabali ang mga tadyang. Lumuwa ang binata ng isang subo ng dugo habang ang kanyang ekspresyon ay napalitan ng dalamhati. Ano? ha si Zaire. Dahil ang binata ang kanyang pinagkakatiwalaang aid at isang bihasang mandirigma. Hindi niya kaya, naniniwalang madaling natalo ni Tommy ang binata. Matapos inumin ang enhancement pill, si Tommy ay nakaranas ng malaking improvement sa kanyang kakayahan. Kaya, walang kapare sa kanya ang binata. Parehong hasi na Hasinazic at Frieden ng mapagtanto kung gaano kalakas si Tommy. Damn it, kasuklam-suklam ka. Bata ka pa noong ako ang naging hari sa ilalim ng lupa. Tommy, sumirit, sinipa niya ng malakas ang ulo ng binata na ikinamatay nito on the spot. Matapos patayin ang binata, lumingon si Tommy kay Zaire at nagtanong. Naglakas loob ka bang salakayin ako? Matandang tanga, sinanay si Zaire sa martial arts. Ngunit hindi siya kalaban kay Tommy. Umatras sa takot, nauutil siya. E eh sino ka? Ang pangalan ko ay Tommy Lewis. Inglang anunsyo ni Tommy. Biglang nanlaki ang mga mata ni Zaire habang tumutulo ang malamig na pawis sa kanyang noo. Iikaw ang nasa ilalim ng lupa. Harry, Tommy Lewis, hindi. Ikaw si Mr. Lewis mula sa Horrington. Sa wakas ay nakilala ni Zaire si Tommy. Dalawang beses na niyang nakilala si Tommy. Pero matagal nang nangyari iyon. At sa kanya, malabo ang memoria. At saka, hindi niya alam na pupunta si Tommy kay year Ingham nang walang kaguluhan. Kaya, sa kabila ng paghahanap kay Tommy na pamilyar, hindi niya pinansin ang lalaki. Pagkatapos magpakilala ni Tommy, sa wakas ay nanumbalik na rin niya ang kanyang alaala. M. Mr. Lewis, siguro naging bulag ako dahil hindi kita nakilala. Agad na napaluhod si Zaire. Hindi nagsisinungaling si Tommy, maaaring dati nang nasangkot si Zaire sa makulimlim na negosyo sa year Ingham. Ngunit siya, ay wala kumpara kay Tommy. Kung tutuusin, hindi sikat ang reputasyon ni Tommy, maging sa paligid, mga lungsod. Ang pamilya Whitaker mula sa Summerbank ay maaaring ang tanging pamilya na hindi natatakot kay Tommy. Mga tao, mula sa nakapalibot na mga lungsod, gayon pa ay lubhang natakot sa kanya. Ginoo, pagkakataon, sumulyap si Tommy kay Jared at hinintay ang utos ng huli para harapin si Zaire. Nagmarcha si Jared papunta kay Zaire. Binalaan na kita kanina, kung gagawa ka ng aksyon. Ito ay magiging isang walang prinsipyo. Tindahan. Hindi ako susunod sa mga alituntunin pagdating sa pagtuturo ng mga hindi tapat na tindahan ng leksyon. Maawa ka sa akin pakiusap, handa akong ibigay sa iyo ang lahat ng mamahaling halamang gamot sa aking tindahan. Tumango si Zaire, sa kanilang paanan, wala siyang ibang gusto kundi sampilan ang sarili sa mukha ng mga sandaling iyon. Halatang big shot si Jared, gayon paman, hindi niya napagtanto na si Jared ay maimpluensyang iyon para kay Tommy. Maging kanyang alipin. Bihirang makakita ng taong kasing impluensya ni Jared sa Jazz Ona. Hindi ako kukuha ng mga halamang gamot mo nang hindi ka binabayaran. Wala akong sapat na pera. Kaya ibibigay ko ang mga nagpapasiglang table tas Exchange para sa lahat ng mga halamang gamot na higit sa isang daang taong gulang sa year ingam. Ipaalam mo na lang kay Zeke kung paano. Maraming pera ang kailangan mo. At ibibigay namin sa iyo ang nakapagpapasiglang mga table tas bilang kapalit. Si Jared ay hindi kukuha ng mga halamang gamot nang hindi binabayaran ng mga ito. Kung tutuusin, gusto niyang si Zaire ang maging herbs niya. Supplier sa mahabang panahon. Par Revitalizing Peels. Napaangat ang ulo ni Zaire sa gulat. Eh ikaw ba? Oo. Ako ang gumawa ng Revitalizing Peels. Huwag kang mag-isip tungkol dito. Dahil ako lang ang nag-iisa. Kayang gawan ito, declare ni Jared. Hindi, syempre hindi, namula ang pisni ni Zaire sa kahihiyan. Lahat tama, pwede ka nang bumangon. Kumaway si Jared para bumangon si Zaire. Nang makatayo ay agad na tinawag ni Zaire ang kanyang mga tauhan para kunin ang mga halamang daang taong gulang na. Maaaring isama sila ni Jared. J. Pagkatapos umalis sa Trinity Herbs, Gustong kausapin ni Zeke si Jared ngunit napagtanto niyang hindi niya alam kung paano haharapin ang Fully, noong una, inakala niyang mas marami siyang karanasan kaysa kay Jared at naisip niyang makakatulong siya. Gayunpaman, pagkatapos may hayag ang katotohanan, alam niyang hindi kapareho niya si Jared. Kaya, siya ay nasa isang pagkawala ng mga salita. Ano yon, Zeke? Tanong ni Jared. Zik flashed an awkward smile and stammered. Nako, na-curious ako sa mga nagpapasiglang pills. Bisa pa mamagitan ng, way, siya ba talaga ang kilalang mister? Louis mula sa Horrington. Maingat niyang sinulyapan si Tommy. Hindi ako makapaniwala na hindi ko nakilala si Tommy Louis pagkatapos ng mahabang oras na kasama niya. Down talaga siya, sa mundo. Bakit? Sa tingin mo hindi ako siya. Napangiti si Tommy sa direksyon niya. Oh of course you are him, tumango ng husto si Zeke. Hindi niya magawang salubungin ang mga mata ni Tommy. Humalaklak si Jared at ipinagpatuloy ang pagpapakilala kay Zeke ng mga pampasiglang pills. Nagplano siyang mag-appoint si Zeke bilang ahente ng nagpapasiglang mga table sa Year Ingham. Iniwan din niya ang pagkuha ng mga materyales para sa pampasiglang pills kay Zeke. Ang year ingam ay maraming halamang gamot, kaya madali itong tipunin dito. Natuwa si Zeke matapos marinig ang pagpapakilala ni Jared. Kung ako ay magiging ahente ng nagpapasiglang mga table tasa, year ingam, magiging malaking pagkakakitaan yan. Huwag kang mag-alala, Jared, ibibigay ko ang mga damong kailangan mo. Lahat sila ay magiging napakahusay na halamang gamot. Saad ni Zeke, tuwang-tuwa, tanghali na. Bakit hindi tayo lumabas para mananghal yan? Punta tayo sa pinakamalaking restaurant sa bayan. Tanghal iyan. Nasa akin. Habang papunta doon, patuloy na nagnanakaw ng sulyap si Frida kay Jared. Ang mga batang babae sa kanyang edad ay madaling umibig. At halatang nahulog na siya kay Jared. Kung hindi lang siya ang boyfriend ni Josephine. Nakamove on na siya. Nako! Mapalad kang magkaroon ng napakagandang boyfriend. Josephine. Baka sa boses ni Frida ang inggit habang nagsasalita. Sa restaurant, nag-order si Zeke ng spread. Tinawagan pa niya si Yasman para yayain na mag-launch. Pagdating ni Yasman na nakasuot ng business suit ay agad na kumunat ang noo niya nang makita ang mga pinagkainan. Hindi ba, sayang ang umorder ng napakaraming pagkain para lang sa iilan sa atin. Hindi naman sayang. Bilasan mo. Maupo ka. Mabilis na dinala ni Zeke si Yasman sa kanyang upuan. Pinunasan ni Yasman ang kanyang mga kamay gamit ang wet tissue at sinulyapan si Jared. Ano ang pakiramdam mo pagkatapos gumastos ng kalahating A? Eh? Aral dito. Napagtanto mo ba kung gaano katawa ang iyong kahilingan? Hindi ako makapaniwala na humingi ka ng mga halamang gamot na mahigit isang daang taong gulang. Sa tingin mo ba ganoon kadaling makuha iyon? Kahit mayaman ang pinsan ko. Hindi. Ibig sabihin maaari mong gastusin ang kanyang pera ng libre. Nang marinig ang kanyang mga sinabi. Kapwa na mula si na Zeke at Frida sa gulat. Itigil mo yan. Sinaman siya ng tingin ni Zeke bago humingi ng tawad kay Jared. Jared, sorry talaga. Wala si Yasman. Nangangahulugan ng anumang pinsala. Sinaman siya ng tingin ni Yasman. Zik, nababaliw ka na ba? How dare you sumigaw sa akin? May nasabi ba ako? Mali, hiling niya. Tumigil ka. Yas. Agad namang hinaila ni Frida si Yasman sa tabi. Sinundan sila ni Zik. Salaitan silang dalawa na kausapin si Yasman sa mahinang boses. Nag-iba ang ekspresyon ni Yasman habang sumulyap kay Jared ng ilang beses maya maya ay bumalik na sila sa kanilang mga upuan. Si Yasman parang medyo awkward. Napaawang ang isang sulok ng bibig ni Jared nang basagin niya ang katahimikan. Kain tayo. Nagsimula na silang kumain ng tanghal iyan. Nanginginig ang kamay ni Yasman na sadyang umiwas ng tingin kay Jared. At Tommy, pagkatapos ng tanghal iyan, Binigyan ni Jared si Zeke ng listahan ng mga halamang gamot at sinabihan ang huli na ihanda ang mga nakalistang halamang gamot. Nang hapong iyon, nanatili si Jared sa kanyang silid sa hotel. Inipon niya ang snow lotus at ang mga halamang gamot sa ibabaw ng isa. Daang taong gulang na nakuha niya mula sa Trinity Herbs para gumawa ng energy condensing pill. Nanatiling walang kibu si Jared habang sinusulyapan ang mga halamang gamot na nagkakahalaga ng daan-daang milyon. Matapos hilahin ang, nagsara ang mga kortina. Nagtipon siya ng ilang espiritual na enerhiya sa kanyang kaibuturan at itinuro ito sa kanyang daliri upang lumikha ng A. Maliit na asul na apoy. Pumunta ka, kumaway si Jared, at tumindi ang asul na apoy bago natakpan ang lahat ng mga halamang gamot sa lupa. Ipinikit ang kanyang mga mata. Nagsimulang bamulong si Jared sa ilalim ng kanyang hininga. Ang asul na apoy ay kumikislap at nasunog. Lahat ng halamang gamot, dahan daw ang naging makapal na usok ang mga halamang gamot. Biglang bumukas ang mga mata niya habang umuungal. Materialize, nagtipo ng usok na parang buhay at unti-unting nabuo ang hugis bilog na tableta. Makalipas ang kalahating oras, nagpakawala ng mahabang hininga si Jared. Ang usok ay agad na nawala upang ipakita ang isang berdeng tableta lumulutang sa hangin. Tapos na, dahil sa tuwa, tumayo si Jared at uminom ng tableta. Nanginginig ang kanyang mga kamay habang hawak niya ang pil na gawa sa mga halamang gamot na nagkakahalaga ng daan-daang milyon. Pagbuka ng kanyang bibig, nilunok niya ang tableta. Boom! Isang malaking pagsabog ng espiritual na enerhiya ang sumugod sa kanyang ulo. Pakiramdam ni Jared ay sa ang buong pagkatao niya. Ang sensasyon. Agad niyang pinag ang kanyang mga paa sa kama at ginamit ang focus technique para maabsorb ang matinding espiritual. Enerhiya. Sa wakas, namulat ang mga mata ni Jared nang lumubog ang araw. Ang kanyang anim na pandama ay nasigla lahat. Habang siya, nararamdaman pa niya ang isang maliit na bag na umuugong sa mataong kalye sa ilalim ng kanyang hotel. Nako, naabot ko na ang level 9 energy cultivation. Level 9 na. Kinuha ni Jared ang espiritwal na enerhiya sa kanyang kaibuturan at humagalpak ng tawa. Hindi niya inaasahan na ang isang energy condensing pill ay tutulong sa kanya upang maabot ang level 9 energy. Paglilinang. Hindi ko ginastos ang daan-daang milyon sa walang kabuluhan. Ang level 9 ay ang pinakamataas na antas ng paglilinang ng enerhiya. Kapag naabot niya ang foundation phase, maaari na siyang pumasok. Isla na walang pangalan. Madaling tumaas sa mga ranggo ng isang antas ng paglilinang. Ngunit magiging mahirap na makamit ang susunod. Yug 2. Kailangan niya ng pagkakataon para makamit iyon. Matapos linisin ang kalat. Lumabas si Jared sa silid at nakita si Tommy na naghihintay sa labas. Ginoo. Chance. Nandito si Zeke dala ang herbs na hiniling mo. Hinihintay ka namin kumain ng hapunan. Together. Aniya matapos makita si Jared. Lahat tama. Tere na. Nagulat si Jared nang malaman na sapat na ang kahusayan ni Zeke upang makolekta ang mga halamang gamot na gusto niya nang wala pang isang. Araw. Kailangan niya ang mga halamang gamot upang makagawa ng isang daang pampasiglang table task. Sa baba. Nakita ni Jared si Zeke na nagmamasid sa kanyang mga empleyado sa pagbaba ng mga halamang gamot. Ang buong track ng... Dinala sa itaas ang mga damo. Jared, inihanda ko na ang mga halamang gamot gaya ng itinuro. Nagpareserba din ako ng dalawang silid sa iyong palapag upang mapanatili ang perms. Ulat ni Zeke, okay, hindi naman magtatagal. Naniniwala akong matatapos ko ang paggawa sa kanila sa loob ng isang araw. Maikling sagot ni Jared. Tumango. Ngumisi si Zeke. Terena. Dadalhin kita para subukan ang mga signature delicacy ni Yer Ingam sa pagkakataong ito. Frida at Ang, naghihintay sa atin ang iba. Malinaw, hindi na siya natatakot kina Jared at Tommy. Tere na, nakangiting tugon ni Jared. Hindi naman kalayuan ang kalye ng pagkain sa hotel. Kaya naglakad-lakad doon sina Jared. Tommy, at Zeke, maya-maya, biglang kumunat ang noo ni Jared. Ginoo. Chance, may naramdaman ka ba? Tanong ni Tommy sa mahinang boses. Oo, may sumusunod sa atin. Ang sagot ni Jared. Ano? Sino ang sumusunod sa atin? Nagtataka. Tatalikod na sana si Zeke sa balikat niya nang dama ang kamay ni Jared sa balikat niya para pigilan siya. Huwag kang babalik. Babala ng huli. Ginoo. Chance. Bakit hindi ka umalis? Ako na ang bahala sa kanila. Alok ni Tommy habang kumikislap ang nakamamatay na kislap sa kabuuan ng kanyang tingin. Labi silang may kakayahan at maaaring hindi kanila kakampi. Huwag na natin silang pansinin, sa sinabi nito. Humakbang pasulong si Jared. Sa halip na magtungo sa Food Street, pumasok siya sa isang liblib na eskinita. Sakto'ng pagpasok nila sa eskinita, may lumitaw na limang lalaki sa likuran nila. Ang pinuno ng gang ay si Alfred. Ang mayor domo ng pamilya Whitaker. Nakayuko ang matanda habang matamang nakatingin sa eskinita. Alfred, sundan natin sila. Tanong ng isang lalaki. Pumasok na tayo. Natuklasan siguro nila ang presensya natin at gusto tayong akitin. Si Alfred ay naglabas ng nakamamatay na aura habang siya ay nagpahayag. Tingnan natin kung gaano nila ako kakayanin na pilitin akong pumunta. Dito personal. Pinamunuan niya ang iba pang apat na eksperto mula sa pamilya Whitaker sa eskinita. Sabay-sabay, nakita nila sina Jared, Tommy, at Zeke na nakatayo sa harapan nila sa eskinita. Ikaw ba ay mula sa pamilyang Whitaker? Cool na tanong ni Jared. Binata, mayroon kang lakas ng loob na manatili pagkatapos malaman na tayo ay mula sa pamilya Whitaker. Ha, mumisi si Alfred. How dare you break the leg ni Mr. Whitaker? Hindi ka iligtas ng iyong katapangan. Ang pamilyang Whitaker, ang ibig ba niyang sabihin ay ang Summer Bank Whitakers? Kinakabahang tanong ni Zeke, oo, oh, oh. napakamot ng ulo si Jared. May si Zeke at muntik ng mahulog. Alam ng lahat sa Jazz Ona ang tungkol sa Summer Bank Whitakers. Dahil sila ay maimpluensyang pareho sa mundo ng korporasyon at pampolitika. Hindi mo ari ni Zeke kung ano ang nagbigay ng lakas ng loob kay Jared na baliin ang mga binti ni Tyrion. Si Tommy ay maaaring isang makapangyarihang tao sa Horrington at sa mga nakapaligid na lungsod. Ngunit siya ay isang walang tao noon. Ang pamilyang Whittaker, napangiti si Alfred nang makita ang takot ni Zeke. Ngayon, nandito ako sa utos ng pinuno ng pamilya para mahuli ka. Kapag lumaban ka, kukunin ko agad ang buhay mo. Ang mga walang kaugnayan sa usapin ay dapat. Lumayo ka dito. Isang babala iyon para kay Zeke. Dahil nandito si Alfred para hulihin si Jared. Ayaw niyang makapinsala sa sino man. Mga inosenteng nila lang. Zeke, puntahan mo si Josephine and the rest. Malapit na ako. Sabi ni Jared kay Zeke. Tumango si Zeke. Dalawang hakbang ang ginawa niya bago huminto. J. Jared. Duwag ba ako sa pag-iwan sa inyong dalawa dito? Tanong ni Zeke na parang naguguluhan. Isang nakatagilid ng ngiti ang ibinigay ni Jared. Zeke, hindi ka marunong martial arts. Hindi ka makakatulong kahit na manatili ka. Kaya, umalis ka na. Hindi niya sisisihin si Zeke sa pag-alis niya. Dahil hindi lahat ay may lakas ng loob na labanan ang Whittaker. Pamilyang tulad niya. Pagkatapos mag-alinlangan sandali, Inihayag ni Zeke, "Baka hindi ako sanay sa martial arts, pero hindi kita kayang iwan. Kalahati, mag-isa, hindi iyon ang dapat gawin ng magkakaibigan. Baka mamatay ako kasama mo." Bumalik si Zeke sa gilid ni Jared pagkatapos sabihin iyon. Natuwa si Jared sa narinig. "Zeke, sila ang mamamatay. Walang mangyayari sa atin ngayon matapos maabot ang level 9 energy cultivation." Alam ni Jared na hindi niya kapareha si Alfred. Lahat tama. Dahil may death wish ka. Pagbibigyan ko ang hiling mo. Pinaykit ni Alfred ang kanyang mga mata at nagutos. Patayin silang lahat. Ang apat na dalubhasa ay agad na inilabas ang kanilang mga punyal at sinugod si Jared nang may pananakot. Namutla si Zeke sa nakita at napaatras. Tumayo si Jared sa harapan niya sa paraang mapangalagaan ng hindi kumikilos. Samantala... Inilabas ni Tommy ang kanyang belt at sisingilan pa sulong sa kabila ng pakikipaglaban sa apat na lalaki. Si Tommy ay wala sa talo. Sa halip, iwinagayway niya ang kanyang sinturon at mabangis na inatake ang mga kalaban. Kakaiba ang sinturon ni Tommy dahil gawa ito sa hindi mabilang na mga singsing na metal. Sa madilim na eskinita, maririnig ang malalakas na kalansing habang ang sinturon ay lamapat sa mga punyal. Sparks noon, lumilipad din. Nang mapagtantong hindi kapareha ni Tommy ang apat na lalaki. Tumahol si Alfred. Mga walang kwentang tanga. Umalis ka sa daan. Agad namang napatras ang mga lalaki. Ang nakayukong katawan ni Alfred ay biglang kumalat na parang agila. Kumakbang palapit kay Tommy. Nang makita iyon, itinaas ni Tommy ang kanyang sinturon patungo sa katawan ni Alfred sa ere sa halip na iwasan ang pag-atake. Hinawakan ni Alfred ang sinturon at hinayla ito. Pagkatapos ay binigay niya ang bituka ni Tommy. Marahas na sipa sa magkabilang paa. Bam! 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 Dahil dito, napaatras si Tommy. Hindi napigilan ang kanyang pagsulong. Sa kalaunan, kinailangan ni Tommy na bitawan ang kanyang sinturon at gamulong sa lupa upang maiwasan ang mga pag-atake ni Alfred. Gayunpaman, umaagos ang dugo sa gilid ng kanyang bibig. Ang ekspresyon ni Tommy ay naging kasing itim. Kulog. Ha! Masyado kang mahina para maging katapat ko. Itinabi ni Alfred ang kanyang sinturon at nginisyen. Mumisi si Jared at humakbang pasulong. Kaya mo talaga, sanayin ko ang aking mga kasanayan sa balita sa iyo. Matapos makamit ang level 9 energy cultivation hindi pa niya nasubukan ang kanyang kakayahan. Magiging perpekto si Alfred, kandidato para sa kanya upang sanayin ang kanyang mga bagong kasanayan sa pagsasanay. Mumisi si Alfred, kailangan mong magbayad ng mataas na presyo para dyan. Paano ang buhay mo? Dahil doon, tumakbo siya sa direksyon ni Jared na para bang siya ay isang kanyan. Huminto si Jared at tinitigan si Alfred ng masama. Parang hindi man lang niya iiwasan si Alfred. Papasok na atake. Bam! Walang awa na ibinato ni Alfred ang kanyang kamao kay Jared. Bago pa siya matuwa, isang malakas na pag-urong ang bumaril sa kanyang braso. Ano? Sigaw ni Alfred habang nagmamadaling umatras. Nako! Huli na! Ang pag-urong ay naglakbay sa buong katawan ni Alfred sa isang mabilis na paraan. Ang kanyang braso ay nakasabit sa kanyang tagiliran ng mahina. Walang alinlangan. Nabali ang kanyang braso. Bang! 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 Kakaibang tunog ang bumalot alot sa hangin habang ang mga damit ni Alfred ay nagkapira-piraso na parang may napunit. Magkahiwalay. Hindi. Imposible ito. Hindi pwede. Bumangon ang takot sa mga tingin ni Alfred. Bago pa niya matapos ang kanyang pangungusap. Iniluwa niya ang isang subo na may halong dugo, na may mga piraso ng kanyang mga organo. Pumalakpak, bumagsak si Alfred sa lupa ng mahina ang buhay ay sumipsap sa kanya. Namatay siya ng dilat ang mga mata, dahil walang ideya kung paano siya namatay. Hindi alam ni Alfred na ang pag-urong ay nagkawatakwatek ang kanyang mga organo. Nanginig sa takot ang apat na eksperto sa nakakakilabot na tanawin. Ni hindi nila nakuha ang kanilang lakas ng loob na tumakas. Ang eksena, isang dagok sa kanila ang kakaibang pagkamatay ni Alfred. Naramdaman nila ang aktual na presyo na Dom Apo sa kanilang mga balikat. Lumapit si Jared sa kanya at lumuhod. Pagkatapos ay pinilipit niya ang ulo ni Alfred sa marahas na paraan. Inihagis ang ulo ni Alfred sa apat na eksperto. Inihayag niya ang Isley, ibalik ang ulo at ibigay kay Kane. Ako, may mensahe para sa kanya. Sabihin mo sa kanya na pupunta ako sa Summer Bank balang araw para ay twist ang ulo niya. Natatakot na tumango ang apat na lalaki. Kinuha nila ang ulo ni Alfred at sabay na tumakas. Lumingon si Jared at sinulyapan si Zeke. Let's go! Udyuk niya. Gulat na gulat si Zeke. Dahil nawalan siya ng masabi. Napaatras siya sa likuran ni Jared. Matagal bago niya ma-digest ang nakaraang eksena ang nakita niya. Kung tutuusin, ang aksyon ni Jared, lampas sa kanyang pangunawa sa mundo. Pagkarating nila sa food street, tulala pa rin si Zeke. Nag-enjoy ang lahat, pero siya, nanatiling abnormal na tahimik, malinaw. Ang nakaraang eksena ay dumating bilang isang malaking bomba sa kanya. Pagkatapos kumain, nagkulong si Jared sa kanyang kwarto. Nagpuyat siya buong gabi para gumawa ng mga table tas na nagpapasigla. Ang dahilan kung bakit siya nagsusumikap ay upang malaman ang kanyang background sa lalong madaling panahon. Ilang mga katanungan ang bumabagabag sa kanya. Isip, sino ang aking ina? Bakit ang Dragon Island ay nakakatusok? Kinaumagahan, nag-almusal si Jared bago ipagpatuloy ang paggawa ng mga nakapagpapasiglang table task. Samantala, Pabalik sa paninirahan ng Whittaker sa Summerbank, ang apat na eksperto ay nakaluhod. Ang kanilang, nanginginig ang buong nila lang sa takot. Isang alo ng galit ang bumalot kay Kane nang makita niya ang ulo ni Alfred noon. Kanya, dahil sa galit, iniluwa ni Kane ang isang subo ng dugo. Ginoo, Whittaker, agad namang tinulungan ng apat na lalaki si Kane sa kanyang upuan. KING Tigilan mo na ang pagmamayabang kung hindi mo kaya. mare Mareresolba sana ang usapin kung ang pamilyang Jantz. Nagumawa ng aksyon. Tingnan mo, patay na si Alfred. Ang galit na galit na boses ni Lucy ay dam sa silid bago siya dumating. Nagmamadali siyang lumapit matapos marinig ang tungkol sa pagkamatay ni Alfred. Nang makapasok siya sa silid, bigla siyang napatigil nang makitang may dugong tumutulo sa mga labi ni Kane. Hey! Flash ng dalamhati ang lumitaw sa kanyang mga tingin. Bagamat madalas silang mag-away sa isa't isa, mas asama pa rin si Lucy para kay Kane kung mayroon man. Mangyari sa kanya, sa bagay, matagal na silang kasal, ginang, Whitaker, magalang na bati ng mga lalaki sa kanya. May tanong ako, pinatay ba ni Jared si Alfred? Napatingin si Lucy sa ulo ni Alfred. Oo, oo. sagot ng isang lalaki. Kung gayon, iniligtas ba ni Jared ang iyong buhay para maibalik mo ang ulo ni Alfred? Patuloy niya, oo, kiniling hiniling niya sa amin na maghatid ng mensahe kay Mr. Whitaker. Darating daw siya sa Summer Bank balang araw at pilipitin din ang ulo ni Mr. Whitaker. Nanginginig sa takot ang lalaki matapos ihayag iyon. Ang yabang. Binigyan ni Lucy ang lalaki ng isang marahas na suntok sa ulo na ikinamatay niya sa lugar.